Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Tiniyak ng Department of Agriculture o DA sa publiko na mananatiling sapat ang supply ng bigas sa bansa sa kabila ng pinalawig na rice importation ban hanggang katapusan ng taon. Ayon kay DA spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, walang dapat ipag-alala dahil supisyente ang rice inventory kahit may mga nasirang pananim bunsod na nagdaang mga bagyo at habagat. Batay sa pagtataya ng Philippine Statistics Authority o PSA, aabot sa 20.29 million metric tons hanggang 20.51 metric tons ang lokal na produksyon ng palay sa bansa ngayong taon. Umabot sa 278,919 metric tons ang palay ang nasira simula Enero, dulot ng sama ng panahon at iba pang kalamidad, gaya ng volcanic activity. Sa kabila nito, nananatiling may 3.2 million metric tons ng bigas sa inventaryo, sapat para sa 85 days na konsumo. Naisali na raw kasi sa datos ng agricultural damage na umaabot ng 500,000 metric tons hanggang 600,000 metric tons. Kung matatapos naman ang ban sa Oktubre, aabot pa ito sa 3.9 million metric tons o katumbas ng 103 araw na supply. Kung Nobyembre naman, good for 94 days ang stock ng bigas na nasa 3.5 million metric tons. Ipinaliwanag ng DA na ang pagpapalawig ng import ban ay bahagi ng pagtulong sa mga lokal na magsasaka upang makabawi ngayong amihan habang pinapanatili ang matatag na farm gate prices. Mula Enero hanggang Setyembre, umabot na sa 3.5 million metric tons na naipasok na imported rice. Mas mataas kaysa sa 2.7 million metric tons na target at tinatayang 300,000 metric tons kada buwan. Samantala, plano naman ng DA na muling ibalik ang rice importation pagsabit ng Enero ng 2026 bago muling suspendihin sa Pebrero upang maprotektahan ang mga lokal na magsasaka sa panahon ng dry harvest season na tatagal hanggang Abril. Abangan ng iba pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.